kahayla mananga o para sa tawaya. Ang mag-aral ay gintong tunay, bagay na dapat pagsikapan. Karunungan ay kailangan lang, dunong ay gamot sa kamangmangan. Ewan ang sagot kapag hindi alam, gagat gago ay yaong mga hangal. Hahayaan bang ika'y magkagayon, iwasan mo habang may pagkakataon. Labis-labis ang mapapala, magsikhay ka lang sa pag-aaral. Nasa guro ang wastong landas, ngayon'y sikapin mong ito ang mabagtas. Oras na upang ikaw ay magising, pansinin mo ang dako na madilim. Rehas ng mga tanong ay sagutin, sabihin mong ikaw ay may alam na rin. Tatalino ang bawat isa, unawain lang at turuan. Wiwikain ang abakada, yaman at gabay sa kaunlaran. Abakada egahayla mananga o para sa tawaya. Abakada egahayla mananga o para sa tawaya.